ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nagising na ba si Don Pepe? Ito na ba ang katapusan nila Doc Carlos at Zoe? Idadawit na ba ni Moira ang pangalan nila? Alamin natin ang mga kaganapan. Welcome back sa aking channel, Abot Kamay na Pangarap. Nagpatawag ng press con sila Robert at Giselle para kay Moira dahil gusto nila ipakita sa buong mundo na nahuli na nila ang kriminal na si Moira Tanyag. Habang hinahanda ang press con, sinabihan ng mga pulis si Moira na ihanda na neto ang sarili niya dahil haharap siya sa press con. Ngunit ayaw ni Moira humarap at magpakita dahil ipapahiya lang daw siya, kaya nag-request siya na kung pwede magtakip siya ng buong mukha niya. Pumayag naman ang pulis sa gusto ni Moira, kaya buong mukha niya tinakpan niya. Samantala si Zoe at Justin, nagkainitan dahil sinabihan ni Justin si Zoe na isa rin itong kriminal katulad ng mami neto. Hindi naman napigilan ni Zoe ang sarili niya, kaya bigla niya hinablot ang buhok ni Justin. At lumaban naman si Justin, sinabunutan niya din si Zoe. Bigla naman umawat si Annalyn para patigilin silang dalawa sa pag-aaway. At maya-maya tumigil silang dalawa. Inayos ni Justin ang sarili niya. Sinabihan niya si Zoe na wala ka talaga pinagkaiba sa nanay mo. At umalis na si Justin. Samantala si Lynette at Carlos, nag-uusap sila dahil pinipigilan ni Carlos si Lynette na wag na daw makialam sa gulo sa kanilang Moira dahil ayaw daw niya mapahamak si Lynette dahil baka maulit lang ang dati. Nagalit si Lynette. Sinabihan niya si Carlos na sa dami ng ginawa ni Moira sa amin mag-ina, kulang pa yung parusa dapat niyang makuha. Kailangan siya mabulok sa kulungan. At gusto kong makita ang pagbagsak ni Moira. Gusto ko andudun ako kapag kinulong siya. Hindi ako papayag, Carlos, na hindi siya makulong. Natahimik si Carlos. Wala siyang nagawa sa sinabi ni Lynette. Sinabihan niya na lang si Lynette na sasamahan niya na lang ito. Dahil baka daw ano ang mangyari dito. Maya-maya dumating sila Chang Susan at Chosa. Nagtanong kay Lynette kung pupunta ba ito sa press con ni Moira dahil gusto din nila pumunta. Kung pwede daw sumabay na sila ni Chosa. Napa-oo naman si Lynette. Samantala si Eric, tinanong niya si Giselle kung pwede siya sumama dito sa press con. Hindi naman nagdalawang isip si Giselle, pumayag siya na sumama si Eric sa kanya. Samantala sa press con, nakahanda na ang lahat at si Moira nakaupo na sa harapan. Naka-jacket at nakatakip ang buong mukha neto. Nasa loob na din ng kwarto sila Chang Susan at Chosa. Nasa likuran nila si Eric. Nang makita nila si Moira, nabalot na balot ito at hindi makita ang buong mukha, nagtataka silang dalawa. Kaya naglakas loob tumayo si Chang Susan para magsalita. Tinuro niya si Moira, bakit daw ganyan ang itsura ni Moira? Dapat daw hindi ganyan. Dapat makita ang buong mukha. Nagsalita naman si Josa na baka mamaya ibang tao yan, kaya dapat ipakita ang mukha niyan. Kaya dapat tanggalin ang balot. Gusto lang daw nila makasiguro na si Moira nga ang nasa harapan nila at hindi ibang tao. Natatawa naman si Eric sa kanila Chang Susan at Josa. Narinig naman ni Giselle ang sinasabi nila Chang Susan at Josa, kaya dali-dali siya tumayo at lumapit kay Moira. Pumunta siya sa likuran ni Moira para hilain ang jacket sa ulo neto at takip sa mukha neto. Nakayuko si Moira. Nagulat siya nang bigla may humila sa takip niya. Sumigaw si Moira na ano ba, bitawan mo ako. At lumabas ang mukha ni Moira. Nagulat sila Chang Susan at Chosa na makita ang mukha ni Moira. Dahil sobrang hiyang-hiya ito. Nakatingin naman sa dulo si Zoe. Naiiyak siya para sa mami niya. Hindi niya alam ang gagawin. Alam niya sa sarili niya na siya ang may kasalanan kung bakit ito nahuli. Kaya naman naaawa siya dito. Samantala si Carlos, tahimik lang na nakatingin kay Moira. Kinakabahan siya na baka mamaya idawit ni Moira ang pangalan niya. Maya-maya nagsimula na ang press con ni Moira. Tinanong siya ng isang news anchor kung sino pa ang mga naging kasabwat nito. Ang pagkidnap kay Don Pepe. Tumahimik saglit si Moira. Nag-iisip siya kung idadawit ba niya ang pangalan ni Carlos o ni Zoe. Maya-maya nagsalita na si Moira. Sinabi niyang inosente ako. Hindi lang ako ang may gawa neto kay Don Pepe. Alam kong nakikinig siya ngayon. Alam kong nakikita niya ako ngayon. Sa isip ni Moira, babaliktarin niya ang lahat. Kapag hindi siya tinulungan ni Doc Carlos, ay idadamay niya ito.
Sasabihin niyang si Carlos ang may gawa. Nagulat naman sila Giselle at Robert sa narinig nila kay Moira. Nagtataka sila kung sino ang kasabwat nito. Nagpipigil ng galit si Giselle. Maya-maya nagtanong ulit ang isang angkor kung pwede daw ba sabihin ni Moira kung sino ang kasabwat nito. Kung pwede ba niya ibigay ang pangalan. Ngumiti si Moira na parang nababaliw na. At sinabi niyang wala na akong sasaguting tanong. Ang ibang tanong ay sa korte na. Dahil inosente ako. Wala akong kasalanan. Ang attorney ko na ang bahala sa lahat. Samantala pagkatapos ni Moira magsalita, lumabas saglit si Carlos at ganon din si Zoe. Bigla naman hinila ni Doc Carlos si Zoe sa kabilang gilid. Hinawakan niya ang braso ni Zoe. Nasasaktan si Zoe sa hawak ni Doc Carlos sa braso niya. Tinanong siya neto kung sino ang tinutukoy ni Moira kanina na may kasabwat daw ito. At bakit daw sinabi ni Moira yun? Silang dalawa ba daw ang tinutukoy neto? Sabi ni Zoe, hindi ko alam. Wala akong alam sa sinasabi niya. Sabi ni Doc Carlos, wag lang madadamay ang pangalan ko Zoe dahil hindi ko na siya tutulungan. Tapos na ang obligasyon ko sa kanya at umalis na si Carlos. Samantala sa loob ng conference room, tumayo na si Moira. Paulit-ulit niya sinasabi na inosente ako. Bigla naman siya nilapitan ng mga pulis. Pinagbabato nila Chang Susan at Chosa ng tissue si Moira sa sobrang galit. Umawat naman ang mga pulis dahil bigla lumapit ang mga news anchor kay Moira. Hindi na malaman ni Moira ang gagawin niya dahil pinagpapalo siya habang palabas sila ng conference room. Palabas na sana sila nang bigla nagpakita sa kanya si Don Pepe. Nasa harapan niya ito. Gulat na gulat si Moira. Sinabihan siya ni Don Pepe na eto na ang katapusan mo Moira. Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin. Sisiguraduhin kong mabubulok ka sa kulungan. Tandaan mo yan. Isasama ko ang anak mo at si Doc Carlos. Bigla natakot si Moira. Sa sobrang takot niya, napapikit siya at nagsasabi siya na inosente ako. Hindi ko alam ang pinagsasabi mo. Wala akong kasalanan. Takot na takot si Moira. Nagtataka naman sila Giselle kung ano ang nangyayari kay Moira. Bigla sumigaw si Chang Susan na kinakain ka na ng konsensya mo Moira. Kaya dapat ka lang ikulong. Sumigaw naman si Josa na nararapat lang sa'yo mabulok sa kulungan Moira. Nakatingin naman si Lynette kay Moira. Sa isip ni Lynette, wala ka ng ligtas Moira. Pagbabayaran mo lahat ng ginawa mo sa amin ng anak ko, hindi ka na makakaligtas ng kulungan. Dapat lang sa'yo yan. Hindi mananalo ang kasamaan laban sa kabutihan. Habang palabas na sila, hindi mapigilan ng mga news anchor na lapitan at tanungin si Moira. Hawak-hawak siya ng mga pulis habang pinagkakaguluhan ng mga tao. Ang dami nagtatanong sa kanya ngunit isa lang ang sinasagot niya. Sinasabi niyang, inosente ako. Madami-dami pa tayong aabangan kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel.